Magandang gabi sa lahat. Naka-upload na ang bagong music video sa channel ng JD. Nariyan ang link sa comment section. Dalawang types ng raffle ang gagawin ko. Una raffle ng gabunan hoodie. Comment lang ng hashtag love doon sa mismong video para makasali. Pangalawang raffle cash prize na 500 pesos para sa limang tao. Mag-comment lang kayo kung anong masasabi nyo doon sa music video kung sinong may pinakamaganda na comment, sila ang mananalo. Yun lamang. Maraming salamat. Simulan na natin ang kwento. Nariyan ang link sa comment section para mabisita ang music video. Yun lamang. Hanggang sa may napabisitang mga tao sa bahay ni Lola Kunching. Hapon ng mga sandaling iyon at kakarating lang ni Tanyo galing sa Gingan napansin niyang may napakagarang sasakyan sarap ng tahanan ng lola kaya napatanong si Tanyo sa ama kung sino ang mga ito si Ronte may-ari ng plantasyon yan oh, 'yung matangkad minsan ko lang yan nakakasalamuha e wika ni Tatay Ruben Ah, ganun po ba tatay? Ngayon ko lang din po nakita yung may-ari eh. Madalas kasi puro katiwala lang po. Eh, ano naman daw po yung sadya niya? Tanong ni Tanyo. Hindi ko nga din alam anak eh. Bigla na lang dumating yan. Diyan ka muna ah. Babalik na ako sa plantasyon. Inusisa ni Tanyo ang pakay ng amo simple siyang gumilid ng tahanan ng lola at nakinig sa pinag-uusapan. Malino naman na naririnig ng binata ang sinabi. Nangingi ng tulong ang amo nilang si Ronte dahil nagkaroon ng sakit ang anak na si Lolita. Hindi makatayo. Tuwing gabi naman ay dinadalo sila ng kung anong nilalang sa labas ng tahanan. Nakakarinig sila ng kakaibang ungol. Palipat-lipat ito ng pwesto pero hindi nakikita. Tumangon naman si Lola Conching at sinabing pupunta siya bukas ng gabi. Hanggang sa umalis na ang mga tao, dito kinausap ng binata si Lola Conching at tinanong kung bakit. Alam ng amo nila kung anong meron ang Lola. Ang naging sagot lamang ng matanda siya ang gumamot sa tatay ng amo. Ay, dalaga pa ako noon na po. Hindi alam ng pamilya natin kung anong meron sa akin. Maliban na lang sa naging amo ko noon. Doon ako nakatira malapit sa bahay nila. Ay, siguro. Naalala na ako ang gumamot sa tatay niya. Kaya nagbakasakaling kaya ko pang manggamot. Pagpapaliwanag ni Lola Kunching. Eh ano po ba yung sakit ng tatay niya lola? Tanong ng binata. Ayon kay Lola Kunching, namaligno ang bata. Kinabukasan ng hapon, pumunta si Tanyo sa bahay ni Lola Kunching. Plano ng binata na sumama sa lola doon sa tahanan ng may-ari ng plantasyon. Gusto niyang masabay-bayan ang gagawin ng lola nagagalak ang binata sapagkat alam niya sa sarili. Kamanghamanghang bagay muli ang kanyang makikita. Subalit nang makarating sa bahay ni Lola Kunshing, wala na doon ang matanda. Wala na ang tsinyelas. Ang ibig sabihin ay nakaalis na ito. Sa isip niya, baka naroon na naman sa bukid. Dahil kung maaga ito pumunta sa tahanan ng amo, dapat makikita niya. Hindi na nagpunta ang binata sa plantasyon. Salip ay hinanda na lamang ang sarili sa pagsama sa lola. Nagantay si Tanyo hanggang umabot ang takip silim. Subalit hindi pa rin umuuwi si Lola Kunxing. Kaya naman naisip niyang baka hindi lang niya napansin ng matanda at nauna na itong pumunta sa tahanan ng amo. Aalis na sana siya, ngunit nakarinig siya ng boses. O apo, Ano bang ginagawa mo dito? Maggagabi na. Bungad ni Lola Kunshing. Nasa likuran nito kaya nagulat ang binata at halos sumabog ang dibdib. Lola naman oh. San po ba kayo galing? San kayo dumaan? Galing ako dyan kanina, hindi naman kita nakita eh. Tanong ni Tanyo. Ay sus, bulag kayata. Kanina pa ako nandito. Nakita na nga kita eh, nakatulala ka. Ano bang sadya mo apa Tanong ni Lola Kunshing. Dito na sinabi ng binata na gusto niyang sumama. Pumayag naman ang matanda. Ngunit sinabi na ang pagsama ng binata sa kanya ay paiwatig na nais nitong matuto. Tumanggi pa naman ang binata ng alukin siya ng lola dahil natatakot ito noon. Alola ah, sandali lang po ah. Sasama po ako pero wala akong interes sa matuto. Huwi ka ni Tanyo. Eh ikaw ang bahala. Basta mapanganib at kagaya ng sinabi ko sa'yo noon, nakakatakot ang mga ginagawa ko. Tugo ni Lola Onshing. Hanggang sa tuluyan na silang umalis. Akala noon ang binata ay malapit lang ang tahanan ng amo. Ngunit malayo pala, nasa kanlura ng Tagum. Isang barangay, maraming tahanan sa lugar at ang iba ay nakatayo pa hanggang sa ngayon. Malalim na ang gabi nang makarating ang maglola. Ang tirahan ni Ronte ay may kalakian. Dalawang palapag at makikitang ang talaga sa buhay ang nakatira. May mahaba at matarik na bakod na nakapalibot sa buong tahanan. Nasa loob sila ng bulwagan ka-usap ni Lola Kunshing ang asawa ni Ronte na nagngangalang anabet. Habang si Tanyo naman, namamangha sa ganda ng paligid ng tahanan. Ilang sandali pa, pinapasok na sila sa loob. Nakita ni Tanyo ang anak ng amo. Isang dalaga at nakaupo sa silyang digulong. Nagtanong si Tanyo kay Lola Kunshing. Kung ano ang pangalan ng dalaga, kagad namang tumugo ng lola na Lolita. Nilapitan ito ni Lola Kunsing. Tinitigan ng maige si Lolita. Naupo naman ang binata sa muebles. Tinatamasa ang pakiramdam sa loob ng tahanan ng mayamang tao. Parang Kunsing, hindi ko alam kung anong sakit ng anak ko eh. Naipatingin na namin sa doktor pero ang sabing sinyalis daw ito ng polio. Binigyan lang kami ng mga gamot kaso wala namang nangyari. Tatlong buwan ng ganyan yan. Wi ka ni Ronte. Hmm. mukhang meron ngang kakaiba. Pero hindi pa ako sigurado. Anong oras ba madalas may gumagambala sa inyo? Tanong ni Lola Kunshingam ang sabi ng Neronte, sa pagitan ng alasais at alas alasyete. Ngunit hindi nang gagambala ngayon, maliban na lang kahapon at noong mga nakaraang araw. Lumabas ng bahay si Lola Consing. Sinundan lang ito ng tingin ni Tanyo hanggang sa naglakad at pumunta sa madilim na lugar. Nagbulungan pa ang mag-asawa ano ba ang gagawin ng matanda sa likod ng bahay? Ilang sandali pa, bumalik na si Lola kunsing at sinabing, kung ano ang nagbigay sakit sa tatay ni Ronte, yun din ang nagbigay ng sakit sa kanyang anak. Teka ano po, na po ba? Bi -bi Binago naman po namin ang bahay ah. at saka meron ng bindisyon. E eh, paano po nangyari yon? tandong neronte. Munit hindi na nagsalita pa ang matanda. Sumenyas na lamang ng tango kay Tanoy. Nang na ibig sabihin ay pinapasama siya nito. Tumango naman si Tanoy. Munit ng mga sandaling iyon ay nakakaramdam na ng kaba ang binata. Alam niya sa sarili ang daylan kung bakit siya pinapasundo ng lola. May ipapakita ito sa kanya na siguradong ikakatakot ng apo. Sumunod siya papunta sa likod ng bahay. May maliit na pinto ang bakal. Lumabas sila doon at bumungad kay Tanoy ang malawak na espasyo. Doon sa gitna ay may nakaumbok na malaking bato. Nakikita ito ng binata dahil natatamaan naman ang ilaw mula sa loob ng bakuran. Alam mo apo, ang mga maligno hindi tumutupad sa napag-usapan. Minsan ko nang nakalaban ng nakatira dyan. Ang sabi ko, lubayan ng pamilya. Pero ito, inulit na naman. Yung bahay kasi, teritoryo nila. Pero gusto mo bang makita ko nung itsura ng maligdo? wika ni Lola Kunching. Mabilis namang umiling ang binata. Ang sabi ay wag na lang daw at babalik na siya sa loob. Hinawa ka naman ng Lola ang kanyang kamay at sinabing, ang lakas ng loob niyang sumama, munit duwag naman pala. Nagpumigla si Tanyo ng mga sandaling iyon, pero hindi siya binitawa ng Lola yung pagkakahawak ay sobrang lakas. At kahit anong pagpupumiglas, hindi siya makawala. Hanggang sa nahatak na siya papunta sa harap ng malaking bato. Napalunok na lang ng laway si Tanyo. Binitawan siya ng lola. Ngunit hindi niya magawang makatakbo ng dahil sa takot. Ay naku, ang lakas ng loob sumama. Ay, duwag naman pala. Ano bang kinakatakot mo? Wala ka namang maligdong nakikita. pang paligid lang ang batong ito. Huwi ka ni Lola kunching. Hindi na nakapagsalita si Tanyo. Nanginginig ang katawan. Panay pa ang sipat kung saan siya tatakpo. Ilang sandali pa. Bigla na lang nagsalita ang lola ng hindi niya maintindihan. Yung bang parang ilonggo. Tinatapik pa ang malaking bato. Hanggang sa may narinig si Tanyo na huni. Tunog tuko. Munit nakakakilabot. Para kasing nasa likod lang ng tenga. Malakas at nakakairita. Sumunod naman ang kaluskos. Mahinang kalabog na wari may gumagapang sa bato. Inangat ni Tanyo ang tingin. Sinuri niya kung ano ito. Ngunit wala siyang nakikita. Yung lola naman ang binata. Nakaangat ang kamay. Nakaduro sa ibabaw ng bato. Ikaw, naaalala mo pa ba ako? Di ba ang sabi ko sa iyo? Bigyan mo na lang ng luwagang pamilya. Huwag mo nang istorbohin. Hindi ka pa nakontento sa nasasakupan mo. Eh gusto mo yatang palayasin kita kahit teritoryo mo tong luka. Hindi nakagalaw si Tanyo. Kitang-kita ng kanyang mga mata na may kinakausap talaga si Lola Kunshing. Seryoso at magkasalubong pa ang kilay yung isang kamay na nakababa ay nanggigigil. Hanggang sa bigla na lang uminit ang kaliwang pisngi ni Tanyo. Nakaramdam na may sumagi kahit wala namang nakikita. Yung mga mata ni Lola Kunching nakatitig sa kanya at muling nagsalita. Ayon dito, huwag pagdiskitahan ng apo dahil sa oras na masaktan ito papatay niya kaagad ang nilalang. Napaatras si Tanyo. Natumba ang binata. Nawala ng balanse dahil sa takot. Hanggang sa merong unti-unting humuhulma. Malaki at maitim na anino. Posturang tao munit kuba. Naging malinaw na sa mga mata ang nakikita napatigil sa paghinga si Tanyo dahil ang nasarap niya ubod ng pangit na nilalang may malaking mata at yung bibig ay nasa liig habang yung balat naman ay kulukulubot na mamasa-masa may tatlong pares ng mga kamay yung paa ay dalawang dangkalang haba nakipagtitigan si Lola Kunching Kitang kita ni Tanyo na inilalapit ng nilalang ang mukha nito sa matanda. Hindi ko si Lola Kunching. Napakatapang at walang bahid ng pagkatakot. Kung totoo, Sen, ang kagaya mo hindi na dapat pinapatulan. Katiting ka lang para sa akin. Huh, ang lakas ng loob mong sindakin ako. Hindi alam noon eh, Tanyo kung saan humuhugot ng lakasang lola, sapagkat kaswal lang ito. Kung titignan talagang dehado sa sitwasyon. Ilang sandali lang ay may dinukot ang lola sa bulsa. May inangat sa ere. Nakita ni Tanyo ang gamit ng matanda. Ito yung sinasabing bigay sa kanya bilang isang tahas. Ora mismo pagsambit ng lola sa hindi matukoy na pangalan. Bigla na lamang gumalaw ang lupa. Parang may nagtatakbuhan na malaking nilalang. Napaatras ang itim na maligno. Hinarang nito ang kamay sa muka. Nagtataka noon si Tanyo sapagkat natatakot ang maligno. Hanggang sa bigla na lang may lumitaw sa likuran ng matanda hindi masyadong makita ni Tanyo dahil tumatagos lang sa paningin. Munit sa pagkakalarawan niya, ito yung nilalang na nakita niya doon sa pangpang. Ang mga maligno ay lamang lupa. Walang dasalang tumatalab. Ang tanging makakapigil sa kanila ay kapwa maligno lang din. Inuutosan kita, Amisto. Patayin mo ang isang yan. Namumuro na! Uwi ka ni Lola Kunching Tinawag ang nilalang sa likod ng pangalan na amisto. Hindi na alam ni Tanyo ang mga samunod na nangyari. Nawala na yung maligno. At bigla na lang tumindig ng maayos ang matanda. Sinabihan pa si Tanyo na ang nakita ay nabibilang sa kabilang mundo. Ah, nakita? Ano po ba yan, Lola? Tanong ng binata. Ngumiti lang si Lola Conching na parang walang nangyari. Munit si Tanyo, hindi pa nakakatayo sa pagkadapa. Nagmungkahi na ang matanda na bumalik sila sa loob ng tahanan. Dito pa lang nagkaulirat si Tanyo. Nauna pa siya sa paglalakad hanggang sa tahanan. Maraming tao ang bumungad sa kanila. Ang sabi ni Lola Kunsing, kilala niya ang ilan sa mga ito. Mga manggagamot sa kabilang barangay at ang iba ay malapit sa kanila nakatira. Ay, Rante! Uuwi na kami ng ko, ha? Bukod pala sa akin may tinawag ka pang iba. Asya, aalis na kami. Pakisuyo na lang sa anak mong dalaga." Baka hindi umubra yung ginawa ko eh Kaya pakibantayan mo na Uwi ka ni Lola Kunching Hindi naman nagsalita pa si Ronte Pero sa tono ng pananalita ni Lola Kunching Tila nagtatampo ito Naku manang pasensya ka na ha Anak ko kasi yung nalagay sa alanganin eh Kaya lahat ng posibleng solusyon hinanap ko Pasensya na uli mangulang si Lola Kunching. Tinitigan ng matanda ang mata ni Tanyo at nakuha naman ng binata ang ibig sabihin. Umalis na sila doon sa lugar. Habang naglalakad, tinanong ng binata ang Lola kung ano ba ang nangyari kanina. Pero hindi nagsasalita si Lola Kunching. Tahimik lang ito at napakabilis na naglakad. Hindi naman na nangulit pa si Tanyo, pero sa pagtataka kung bakit kumuha pa ng ibang biyasa si Ronte. Samantalang naroon naman si Lola Kunching. Naiisip tuloy ni Tanyo na baka walang tiwala ang may-ari ng plantasyon kaya kumuha pa ito ng iba. Baka alternatibo lang si Lola Kunching kung sakaling hindi pala rin may iba pang makakaresolba. Ngunit kinabukasan, ganun na lang ang pagkagulat ni Tanyo nang maagang makita si Ronte. Naro nito sa bakura ng bahay at kasama pa ang asawa. Tumakbo si Tanyo dahil gusto niyang malaman ang daylan. Hanggang sa narinig niya na lang si Ronte nagpapasalamat ito dahil sa napagaling na ang anak. Nang mga sandaling iyon, lumapit si Tanyo kay Ronte at sinabing, Bakit pa kumuha ng iba? E eh, kaya naman ito ng lola. Hindi ko si Ronte hanggang sa sumabat na si Lola kunching. Ang sabi ng matanda, wala namang masama kung nais nito ang siguradong resulta. Biyasa naman ang ibang kinuha at siguradong kaya ng mga ito ang anumang hinanaing ng pamilya. Ah, uh, si, si Bebot, yung, yung matandang babae, ang sabi, wala naman daw sakit yung anak ko. Sakto kasi pagkaalis nyo, nakatayo na siya eh. Ay parang wala na talagang sakit wika ni Ronte. Eh baka namang may ginawa si Bepot. Baka hindi lang sinabi. Ronte, anak naman na ang turing ko sa'yo. May gisigurong lumipat na kayo ng tirahan. Yan ay payo ko lang naman para makaiwas na kayo sa ganyang usapin. Uwi ka ni Lola Kunshing. Nagtataka noon si Tanyo dahil sa pagkakaalam niya. Pinatay na ng alaga ng lola ang maligno. Pero bakit pinapalipat pa ng bahay si Laronte? Pagkaalis ng may-ari ng plantasyon. Tinanong ng binata kung bakit kailangan pang lumipat. Ang sabi naman ni Lola Kunching, para lang silang naglolokohan ng maligno. Dahil kahit anong pagpatay niya, Siguradong babalik pa rin ito sa lugar. Pinatay niya ito noon. Ngunit muling nabuhay ang elemento. Ang espiritwal ay immortal. Ipagpalagay nating na matay siya. Pero babalik at babalik pa rin at muling mabubuo ang kanyang kaluluwa. Wika ni Lola Kunxing. Dagdag pa ng matanda. Kaya ang mga biyasa ay gumagamit ng mga selyo upang hindi na makalusot pa ang elemento mula sa kabilang dimensyon papunta sa mundo ng mga tao. Sinama siya ng lola sa bukid. Ayon sa matanda ay may papakita ito sa kanya. Hindi naman tumanggi si Tanyo sapagkat maaaring ang sinasabi ng matanda ay yung nilalang na nakita niya na noon. Pero hindi. Dahil hindi sila pumunta doon sa pangpang. Sali ay naglakbay sila ng lola at inabot pa ng takip silim. Ngunit hindi pa rin humihinto ang matanda. Nagreklamo na si Tanyo ng sandaling iyon. Ang sabi ng binata, saan ba sila pupunta? Subalit hindi ko mibo ang matanda hanggang sa inabot na lang ng dilim. Bagsak na ang katawan ni Tanyo. Literal nagubat na. Ni bakas ng daanan ng tao. Wala nang makita ang binata. Lola, pwede po bang malaman kung saan tayo pupunta? At saka kung ano po yung gagawin natin? Tanong ni Tanyo. Malapit na tayo, apa? malalaman mo din ang pupuntahan natin. Makintay ka lang. Tugo ng Lola Hanggang sa pumasok sila sa isang yungib na natatabunan ng makapal na paging. Ang sabi ng matanda ay nakarating na sila sa lugar. Hindi na tumugon pa si Tanyo dahil mas lamang nasa kanya ang sobrang Pagod. Naiga na lang ito sa isang banda ng yungib habang pinagmamasdan ang lola na nagsisiga ng apoy. Nang mga sandaling iyon, naisip ng binata kung tama ba ang naging desisyon. Mula pa kanina, walang nabanggit ang lola kung bakit sila pumunta sa lugar. Naalala niyang walang bituin ng kalangitan na makapalang ulap at naaamoy ni Tanyo ang putik. Merong paparating na ulan. Naroon lang sila sa yungib. Hindi naman malalim. May kurba lang sa ilalim para masilungan. Wala na kay Tanyo ang sinabi ng matanda na maipapakita sa kanya. Hanggang sa nakatulog na lang ito. Nagising siya madaling araw na nakita niya si Lola Kunching. Naroon ito sa hugis taong bato. Nakaharap at nakadipa ang kamay. Dito na lang napag-alaman ng binata. Ang kanto ng yungib ay parang taong nakatayo. Nakaywalay ito. Maraming mga papel na nagkalat sa lugar. Lumapit si Tanyo Nagtanong ang binata kung ano ba ang ginagawa ng lola. Ang sabi nito, marami silang nagpupunta sa lugar, pero kadalasan tuwing mal na araw. Dito nagdadasal ang lola para sa kanyang tahas na ibinigay sa kanya. Palagi niya ding dinarasalan ang mga alaga na patuloy siyang gabayan. At kasabay din ng lahat ng ito, Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Aabangan uh, natin ang episode 3 ng storya. At muli ano, meron tayong paparating na bagong merch sa ating clothing line. At syempre, introduce ko din yung freebie natin na bracelet. Pwede kayong pumili. Dalawa ang choices. Ang tabayanan na lang next week. Muli maraming salamat sa pakikinig. Paalam.